matulid. So may motor doon oh matulid. So ilang motor yun nandoon. May dugi doon oh. Alright matulid, dito na tayo. Alright, dito tayo. Oh, andito tayo ngayon sa ilalim ng mga puno. Alright. Are you ready? Yun mga tolits no, magandang umaga po sa inyong lahat. Luzon, Visayas at Mindanao, sa sulok may kinamundo at sa ibayong dagat. Yan po no mga tolits, welcome to my YouTube channel, Jojo Mix Vlog Joselito Dupalco. Panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon mga tolits, araw ng Huwebes. Last din na namin sa mga kabundukan at bukas ay uuwi na kami ng Manila. Yan po no matulits, at ngayon ay andito tayo sa Barangay Bugalon at nag-drop po tayo ng mga RAs at guides. Bali apat po sila na ating binaba dito at nandyan po sila naglakad dito sa looban na ito. Naglakad po sila dito matulits, at dito po sila magsisimula ang maglakad papuntang Barangay Uyong. Doon ko po sila susunduin mamaya. Medyo malayo-layong lakaran po ito matulits kasi po ang kanilang pupuntahan transmission line, yung pinakadulong transmission line. Pagkatapos nila doon, didiretso sila doon sa Barangay Uyong, kung saan po kami nung mga nakarang araw na yung sa mga tabing ilog at bato-bato. Doon po ko po sila susunduin, at yung isang team doon na rin pupunta mga tolits. Alright, at ngayon ay andito tayo. Yan po no matulits, at samahan nyo po ako sa aking vlog ngayong araw na ito, at sana po ay makaabot kayo hanggang dulo at no skip ads mga tolits. Sa mga bago at napadaan sa ating YouTube channel, huwag nyong kalimutan mag like and share, comment and subscribe. Yun na nga po, huwag nyong don't skip ads, para yun po ang malaking bagay po yan sa ating channel. Kung sa mga hindi pag-skip nyo ng ads at pakitapos na lamang po ang ating video, tapos nyo pong panoorin. O yan po no matulits, magandang umaga po sa iyong lahat, at let's go na tayo. Tayo ay pupunta na doon sa Barangay Uyong. Doon ko po sila hihintayin. Dito sila sa Bungalon, at doon ko sila hihintahin sa Barangay Uyong. Alright mga tolits, magandang umaga po sa inyong lahat. Meron po tayong dapat dyan mga tolits, pero hindi natin kukunan dyan kasi kitang kita po yan na dapat hindi ganyan. Pero wag natin yung kunan ng video mga tolits. Kumbaga sa basta yun na yun mga tolits. Ito lang mga puno dito, mga puno ng mangga. Ayan o, medyo andito na po yung paahan ng bundok. Ayan yung paahan ng bundok, natakpan lang po ng mga puno ng mangga yung paahan ng bundok, at dyan na sila magsisimula. Yun yung bundok na yun mga tolits. Op, yung tinan nyo na lang yung kamay ko, may nakikita po kayong bako dyan. Alright, alam nyo na po kung ano ibig sabihin nun, kaya di ko pwedeng kunan ng video. Alright, nandyan yung highway. Yun, pabalik na po tayo. Let's go. Punta na tayo ng Barangay Uyong. Kita-kits na lang tayo doon matulits. Yan po no matulits, palabas na po tayo ng highway. Tayo ay pupunta na sa Barangay Uyong. Ayan po matulits ay alright. Let's go. Hindi pa. So na tayo matulits. At ayan.
may tuta. Si Tuts Tuta. Ka-cute sa tuta. Ka-cute. Ayan po. Ayan o, palabas na nga po tayo ng highway. Doon po sila Bong papunta rin sa Oyong. Doon din tayo ngayon papunta sa Oyong. Alright, dito na tayo sa highway mga tolits. Kakaliwa na tayo dito sa highway. Libre. Ang kaliwa, up, meron. Up. Okay, right, let's go. Ayan. Let's go na tayo mga tolits. Ating paspasan para sila'y tayo'y makarating doon. Alright, ito pa rin tayo sa highway. Diba? Ganitong oras mga katolits, hindi tayo makasingit-singit ng basta-basta dahil may mga tricycle at pasukan ng mga estudyante. Saka mga kurbada. O, diba? Open. Ilang open na. Alright, open. Ganyan po. Pag overtake, kailangan sigurado. Ulitin ko lang sasabihin, doon tayo pupunta ngayon sa ilog na mabato-bato na lugar, mabato-bato na daan. Ayan po. Nasasakop yun siya ng matulis, nasasakupan yun ng Suwal, yung Oyong na iyon. Medyo inaantok-antok na tayo mga katolits dahil lagi po tayong madaling araw. Ayan o. At dito po mga tolits ay madadaanan po natin dito ang munisipyo ng Suwal. One way yan dyan, one way. Dito tayo, iikot tayo dito sa kanan sa munisipal ng Suwal. Ayan po, sa kanan po yung may land bank. Ayan po ang munisipal ng Labrador. Alright. Bali, to mga tolits, ginawa nilang one way, pero mas maganda naman to ginawang one way para buwan. Let's go na tayo, let's go. Oy, maraming nagtitinda, may sidecar na may mga paninda.
Tolits, no? Pumasok na po tayo. Galing na po tayo ng highway. Alright. Papunta na tayo doon sa tabing ilog na mabato-bato. Ayan. Obya. Oh. Saan tayo? Doon ka rin. Mamamalay ko lang kami. Sige. Sige na. Yeah, may kukunin lang ako. Diretso na tayo. Sa lubong natin yung sasakyan at mamalingki lang daw sila, mga tolits. Tayo diretso na doon sa kuan. Hintayin na lang natin sila doon sa ano, mga tolits, kung saan tayo pwede magtambay. Okay po, let's go. Diretso tayo, diretso. Diretso din diretso diyan. Alright. Hindi muna tayo didiretso doon sa dulo, mga tolits. Dito lang tayo maghintay sa kanila. May tambayan naman dito, may paradahan dito. Dito tayo maghintay sa kanila. Alright. Yo. Ito yung papunta doon sa ilog. Pero ano lang tayo, tawag dito, hindi tayo didiretso doon, tatambay tayo dito, tambay lang tayo dito sa kung saan natin sila hintayin, kay mamalingki pa raw sila. Ayan, dito na tayo, alright. Okay, dito ako maghintay sa kanila, mga tolits. Diba? Dito ako maghintay sa kanila, sa kanilang pagdating. Alright, dito tayo muna. Dito muna ako magtambay, mga katulit. Alright, dito muna tayo, mga tolits, magtambay, maghintay sa kanila. Yun, mga tolits, dito po muna tayo maghintay sa kanila. Dito po tayo nung mga nakaraang araw tumambay. Nung unang araw namin dito kami tumambay. Dito po kami nagkanya-kanyang silong, hanap ng masisilungan. Yan po, no, mga tolits. At yan na po sila. Sila na ba to? Hindi pa. Yan po, may mga elf po dito pumapasok, naghakot yan ng mga buhangin or bato. At hintay po muna tayo dito sa isang sasakyan nilabong. Ayan po, no, matulis, lakad-lakad muna tayo dito habang maghintay sa kanila. Ayan po, no, matulis, dito lang tayo sa gilid. Alright. Pa naman sila, dito muna tayo. Lakad-lakad muna tayo dito
sa gilid sa gilid muna tayo ng ilog. Ayan o. At dito pwede sana tumambay dito, kaso malayo po ang kanilang lalakarin galing doon sa bundok, kaya doon tayo sa paahan, malapit doon sa bundok. Mga ilang oras na lang kanilang lalakarin pag doon tayo, pag dito masyadong malayo. Yan po no, matulits, kaya dito muna tayo mag hintay sa kanila, at di pa natin to nakuna ng video nung mga nakaraan. Yan po no, matulits oh. Daming manok. O, may mga manok oh, matubig na doon siya unahan, matulits, matubig na siya doon. At dito dito po yung tubig. Ako si nanay o nahirapang umakyat doon, si nanay. Naunguha pala si nanay ng naunguha pala ng panggatong yata. Ayan o, may ano dito, siguro may labahan dyan siguro, matulits yung part na yan. Ayan, dito lang po tayo matulits, at maghintay tayo dito sa kanila bago tayo dumiretso doon sa kabila, doon sa dulo nito, kung saan po kami, kung saan nga po kami tumambay ng mga nakaraang araw, na doon kami naghintay, pero pinalipat din po tayo ng isang barangay. Yan po no, matulits, ito lang po ang ating update sa oras na ito. Dito muna tayo sa gilid ng ilog. Alright. Diba? Okay po. Kita-kits na lang tayo doon sa kabilang dulo, kung saan tayo nung isang araw nga. Right. Yan po matulits. Nandun na sila ni Bong. Galing yan sila na malingki. Susunod tayo doon sa kanila. Ayan o. Tatawid naman po kami ngayon sa ilog. Ayan po. Ayun o. Kitang-kita niyo po ba yung ano ng ilog? At nakailang beses na po tayo pabalik-balik dito, dahil ito po yung pinakamalapit na daan na kanilang babawaan. Kaya dito tayo ngayon pabalik-balik para hindi sila malayo masyado ang kanilang nilalakad. Ayan po no, matulits. Sarap ng ano, ang tubig ngayon, maliwanag. Ayan, doon sila. Sunod lang tayo. Doon tayo tatambay sa aming tinatambayan noong isang araw. Alright. Diba? Kaso nga lang matulits, wala nang signal doon sa area na yon. Ano lang tayo, hindi po tayo makapaggamit ng ating cellphone doon kasi nga walang signal. Dito na po yan sa sa gitna ng kalagitnaan ng bundok kung saan sila nag-aakyat. Yun na nga po no. Kung may magtanong man po dyan kung ano po ang kanilang ginagawa, bakit po kami nandito, ay pinapasyalan po, pinupuntahan po yung transmission line at saka yung mitmas, kung saan yan nakatayo yung mitmas, at binibilang po ang mga, tinitingnan po yung mga puno, mga halaman, kung ano-ano po na mga halaman na mga puno ang kanilang madadaanan papuntang transmission line at mitmas. Ayan po, at kumukuha din ng lupa na kapiranggot lang para gawing sample, dadalhin sa laboratory para matesting yung lupa
Ayan po no, matulits. Dito pa rin tayo. Yan o, di ba yung ating takbo dito ay kurukuntod. Kung sa Bisaya pa kay bato-bato manidini. Yan o. Bato-bato. Ayan. At hinay-hinay lang ta. Dahan-dahan lang tayo matulits kasi doon lang naman yan ang punta. At ilang kwarto na aming tawid-tawirin, pero isang ilog lang ito. Kuan lang, paliko-liko lang ba ang kanyang ilog. So, ito yung ilog na puti lang ang tubig, pero ano yan sa matulits no? Running water yan, yung tubig na yan na dumadaloy galing doon sa taas at papunta doon kung hanggang saan siya pupunta yung ilog na yung ilog na yan kung saan yan tumatagos. Ayan o. At dito po natin nakikita yung mga dumadaan na pugpog tawagin or yung elf na naghahakot ng mga bato or buhangin. Dito po doon sa dulo, yung dulo ng bundok na yan, pero hindi namin nararating yun mga tolits kung saan lang kami pwede. Ayan, ayan. Yun, madaan naman tayo dito sa ilog. Sa ilog. O, diba? Ayan, ilog na yan. O. Alright. May kargado ka dito mga tolits na dumadaan, hindi masyadong matalbog yung sasakyan, pero pag ganitong walang laman, matalbog. Andun kasi sila nagsama-sama doon sa isang sasakyan dahil yung sakay ko kanina hinatid ko doon sa kabilang barangay, mga guides at RE, at sila din naghatid din sila dito. Yan. Ayan po no, matulits, at dito na tayo sa medyo malalim-lalim. Dandaan lang, baka tayo masubsob dyan sa kuhan. Ya ay. Diba nag-spaghetti pababa ang ating sasakyan, pagiling-giling. Ayan. Alright, let's go. Alam tayo, maghanda-handa lang tayo didi. Magdahan-dahan kasi palusong, baka ay masusub ang ating nguso ng ating sasakyan. Oh, di ba? Giling-giling, pagiling-giling. Alright, malapit-lapit na kami mga katolits sa area na aming pupuntahan. Diretso lang. Ito yung part na to dito mga katulits pag
uka yung kuan, pag mauka yung lupa dito, delikado. Pag mauka yung part na to, matulits oh. Yan. Yung part na yan, pag lumalim masyado yan dyan o mauuka, yan ang wala na makakadaan. Pero di naman siguro kasi may bako naman dito mag-aayos. Mayroon namang naghuhukay dito, baka dito sa ating kaliwa matulis parang private. Parang may ano dito, may mga bakod-bakod na oh. May barbed wire. Parang mayroon sigurong ano dyan, private. Malamang private yan dyan matulis kasi may bakod na alamri tayong nakikita. Ayan. Tagal tayo. O, ako'y nagugutom na matulits kasi maaga tayong nag-almusal. Alas 4, quarter to 4 nag-almusal na tayo dahil hindi nga po tayo kumain ng kanin ng gabi sa hapunan. Ulam lang po ang ating kinakain, gulay. Nagluto si Bong ng kuan pala, munggo at may pritong Gigi. Yun lang po ang ating kinain kagabi. Kaya maaga akong nagutom. Kumain din po, kaya maaga akong kumain. Ayan, dito tayo. Dito na kami. Yan po no, matulits, nandito na tayo sa kung saan po kami tatambay. Alright, pipwisto lang tayo, maniobra lang tayo dito sa Madamong area. May bahay dyan sa tapat matulits oh. Kaso di tayo pwedeng pumasok dyan sa area na yan kasi medyo private na yan matulits. Mahirap na, hindi tayo kilala. Pero nakikita na kami lagi niyan kung sino man yung nakatira dyan kasi dito lagi kami nakatambay. At alam na po siguro nila ng mga nakakita sa amin na kung ano po ang aming ginagawa dito kasi minsan nagtatanong naman yan sila. At siyempre dumadaan kami sa mga barangay, municipal bago kami pupunta sa mga barangay na aming pupuntahan. Humingi kami ng guides or abiso sa mga namamahala sa barangay, kung sino man po yung aming maabutan sa barangay, kung sino man po yung nandoon, doon po kami nagpapaalam. At yun na nga, bago kami pumunta ng barangay, may contact na po sila na ayan po no matulits, at kami ay lumakad na muli. Andito kami sa isang area at ibang barangay naman po tong aming pinuntahan matulits, at may pupuntahan kami sa area na to at kukuha sila ng sample matulits, at abangan nyo na lang po matulits sa unahan kung ano yung kanilang pupuntahan dito. At may ano po dyan, may truck dyan sa tapat, naghintay lang tayo kasi parang may ano dyan matulits. Ayan po no matulits, at tumabi muna yung dump truck dyan at tayo'y hahanap din dito ng mapipistuhan para tayo gigilid. Parang pinagbigyan yata tayo kasi hindi pwede magsalubong dito sa area na ito matulits. Parang nagmamaniobran siya, aakyat yan siya uli sa taas. Tayo'y gigilid lang muna dito para siya makadaan. Alright, yan po, din na po tayo pwedeng gilid na gilid kasi bangin na po yung sa ating kaliwa. Di ba matulits, na gumalaw na po yung truck. Aakyat siya doon sa taas dahil may ginagawa doon sa taas matulits. Alright, nag-ano yan sila, gumagawa ng kalsada at nilalagyan nila ng graba ba yung kalsada. Yan po, tayo'y matakahinto pa kami. Ano ang ating hinintay dito? Pista o Pasko o matagal pa yon? Ay, alright, at unti-unti na po kaming umaabante matulits dahil may pupuntahan nga kami dito sa lugar na ito. Alright, ano kaya yung aming pupuntahan dito matulits, no? At ba't kami napadpad sa lugar na ito?
Okay po, joke lang mga tolits, may pupuntahan talaga kami dito at mayroon silang gagawin dito. Si Marja, si Greasy, si Madel, at si Jira. Ayan. Ayan po at go lang tayo doon sa unahan ng konti at nakatambay lang tayo dito sa area na ito. Alright. Alright, let's go. Pababa na kami mga tolits. Andun sa baba ang kanilang pakay. Andun sa baba ang kanilang pupuntahan. At kukuha nga po ng samples mga katolits sa baba. At di tayo makakuha doon sa unahan at di tayo makakadaan dahil may ginagawa po doon. May bulldozer at yung kasalubong nating truck, dump truck at may laman po yun na may laman po yun na graba ibubuhos doon sa kalsada kasi nga yung ibang part na kalsada doon binubuhusan nila ng graba or buhangin at siyempre ipapatag ng ipapatag ng piloder or bago dadaanan ng pison. At kami ay di kami makadaan doon kasi malalaking doon kasi malalaking bato sa saya yung natin doon sa sakyan, kaya dito kami sa isang side na aming kanilang pupuntahan. Ayan po matulits. At pababa ito at napaka matulits, napaka ang araw ngayon, napakatirik, napakainit. Ayan Alright matulits, at dito na kami sa area na ito at tayo papasok dito sa malawak at dito po tayo paparking dahil dito banda ang kanilang pagkukuna ng lupa. Kuha sila ng lupa para kuha ng sample. Kuha nila ng sample yung lupa matulits at dadalhin yan sa yan po matulits. Itong area na to ay sakop to ng Barangay Bulo. Barangay Bulo Labrador. Ayan po matulits yung paligid. Andun sila kumukuha sila ng lupa. Yan yung paligid. Alright, at dito lang tayo sa silong. Grabing init mga tolits, napakainit na lugar. Alright, okay po mga tolits at doon lang sila. Ayan po mga tolits, andito tayo ngayon sa area na ito. Dyan po sila at kumukuha po sila ng lupa dyan. Ayan po sila Marja, si Greasy, si Madel at si Jira. Ayan po, nandyan sila mga tolits. At dito lang po tayo. Ito paligid mga tolits. Tapos babalik po kami mamaya doon sa Barangay Uyung at lang tayo doon, may hinintay tayo doon at babalik kami doon at kumuha lang sila dito ng lupa, sample ng lupa mga tolits. Alright, grabing init, masyadong init mga tolits yung paligid. Napakainit, alikabok. Dito po yung daan mga tolits, yung may pick up na hindi makaahon. Ito po yun, area na to. Ito yung daan papunta doon sa tuktok. Yung puting sakyan, pababa na yan sila. Alright, yan po mga tolits, magandang umaga tanghali. Andyan po sila Greasy, Marja, Madel at Jira at kumukuha po sila ng lupa para sampol. Yan po matulits, andito tayo ngayon sa area na ito sa Barangay Pulo. Alright, at ito may kubo dito. Yan, at nandito tayo sa nakasilong sa puno ng lumboy. Yung tawagin sa amin lumboy duhat yan dito matulits tawagin. At andun yung ating sasakyan nakababad sa init. Yan grabing init mga tolits. Alright,
magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po tayo ngayon at mamaya babalik kami doon sa Barangay Uyong. At doon po namin pagtagpuin yung mga guides at mga RA. Alright? Nung mga nakarang araw kung saan po yung pick up na hindi makaahon. Alright. Yo. Ayan sila. Kumukuha sila ng lupa. Kumukuha sila ng lupa para gawa ng sampol. Ayan. Oh, di ba? Okay na? Ay, sorry po. Lumayo ka ng onti. Para makuha mo yung depth. Ayan pala, naka 0.5 ka kasi. Ano, normal na. Tabi ka doon konti, kuan. At madel. Para kuha ako ng kuan. Yun. Kuha ako ng thumbnail. Ay, Marge, tingin ka muna sa dali, Marge. Ayan. Ayan. Okay, 1, 2, 3.